Magandang araw mga kapugi. Mga kapugi, ang ating haircut tutorial ngayon ay boar's fade. Mahirap po yung buhok niya mga kapugi. Pero try natin hanggat sana makakaya natin. Una, outliner para sa hard part na ating gagawin. Kailangan maingat tayo para hindi lalaki yung hard part na ating gagawin, para hindi naman siya masyadong obvious yung pagkakakat sa hard part natin. Second, 1.5 para gagawa tayo ng sectioning line para sa bar spade. Kailangan di siya sa sobra pataas kasi mahirapan ka lang magbilog dyan. Para pag magagawa ka ng outliner ulit, mahirap ka maghahabol na magiging bald fade ang kalabasan yan. Kaya kailangan doble ingat po tayo mga kabarbers. Number 3, clipper guard naman para sa likod. Kasi may tubo sa likod na sumusobra, yun ang medyo ipapantayan na lang natin ng mga kapuli. Outliner, gagawa tayo ng V-shape sa likod para dyan tayo magbe-base kung gaano kataas sa likod ang gagawin nating board spade. Square line naman para sa harap or devil's cut. Razor straight naman ang ating gagamitin para mag-enhance sa dinaanan ng outliner kanina. Siya na ang magpapalinis sa mga corte. Outliner ulit para gumawa ng circle sectioning para hindi tayo tataas o bababa sa ating sectioning area. Mga kapugi, kailangan tansyahin po talaga natin yung pagbilog natin sa sectioning kasi mahirap po talagang magbubura na dyan o maghahabol kung magkamali man tayo. Kailangan talaga lagi nating pag-iingatan ang paggagawa ng circle line na yan. Kailangan tansyahin lang po talaga mga kapugi. Shaver naman o pinali para siya na po ang magpapalinis sa ating bald area. Clipper, open close mo lang. 0.5 clipper guard mo lang din para i-combine mo na kung paano mo siya burahin ang blending area. Gaya niyan, kailangan estimate mo lang yung pagbe-blending mo kung paano mo siya burahin. Kailangan tansyado lang po talaga, wag lang tumaas. Tsaka mo na siya titimplahin at gagamitan natin ng 0.5 para madudugtong na ho natin yung black spot area na yan. Tansyahin lang po talaga, wag lang mamadaliin.
butterfly po, saka clipper, para sa ating clipper overcomb. Diyan na po natin tatanggalin yung mga sobra mula sa gilid hanggang sa likod. Kailangan po talaga estimate lang din yan. Mostly naman kasi talaga Filipino barber magaling sa skill na yan, yung clipper overcomb. Kaya hindi tayo mahirapan mag-a-adjust bawat Filipino barber. Scissors naman, kapugi, para magbabawas tayo sa taas. Yan ang hindi natin matuturo sa kapwa barbero, kasi halos lahat tayo mga barbero sa Pinas may kanya-kanya talaga tayong scissor skill o technique kung paano man tayo magbabawas sa taas. Kaya halos lahat tayo mga Pilipino nagpe-freestyle na kung paano natin bawasan yung sa bandang itaas. Mga kapugi, may pahabol ang ating customer. Gawa ng binata siya, di natin may iwas sa magpahabol kung ano man ilalagay niya sa likod. Ito na po mga kapogi, ang ating burst fade haircut tutorial. Sana po nagustuhan nyo ang ating haircut. Paki-like and subscribe na po. Paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na ating i-upload. Kung may mga katanungan po kayo, paki-comment na rin po sa comment section, o may nais kayong ipapagawang mga haircut tutorial, huwag kayong mahiyang mag-comment o magtatanong po. Magandang araw sa lahat at thank you sa panonood. Shout out sa inyo mga boss.